Alright, so now let's talk about the major issues in the Philippine electoral system. Pag-uusapan natin mga issues and realities natin during elections, and somehow mag-share ako sa inyo ng mga personal experiences ko na nakita ko during the election period. Alright, so now let's proceed. So, so eto na. Eto na yung mga major issues natin during election. So one or first issue natin is elitism and personality-oriented politics. So, dito, one of the realities ng Philippine elections natin is karamihan ng nananalo sa gobyerno is mga mayayaman or yung mga elites na tinatawag. So, bakit sila ang nananalo during elections? Bakit kung sino yung mga mayayaman, sila lang yung nananalo, and yung mga mahihirap, yung mga ordinaryong mga mamamayan na they want to serve the people, they want to get elected, or they want to be elected in the government, and yet medyo mas mababa yung chance nila manalo, and yung mga mayayaman, sila yung mga nananalo. Number one kasi, because of political machinery. So, ano yung political machinery? Ang political machinery po is malawak yan. Nandyan kasama ang pera, ang political party, yung supporters na tinatawag, yung mga organization na kinabibilangan ng isang politiko, mahalaga yan during elections. And may kita natin na karamihan din na nanalo sa election is yung merong mga kamag-anak na politiko. And we have to accept the reality. And I think you will agree with me na karamihan or halos lahat ng politiko dito sa Pilipinas is magkakamag-anak. Simula sa presidente, let's give an example. Our president, President Duterte. And if you look at Davao, yung representative nila is Duterte. Their mayor is Duterte. Yung vice mayor nila is Duterte. Dynasty. Correct? If you look at San Pedro Laguna, in my case, experience ko, ang mayor namin is Katakis. Yung dati naming mayor is asawa ng, which is husband ng mayor namin ngayon. And yung anak niya ngayon, the councilor, is also Katakis. And makikita pa natin yan sa halos sa buong Pilipinas na marami sa kanila is mga dynasties talaga or mga kamag-anak nila is politiko. Dahil nga, in the Philippines, one of our realities is very personalistic or personality-oriented ang ating politika. Dahil yung image or yung pangalan ng isang politiko is nagiging influence yan para sa ibang mga botante para iboto yung mga kamag-anak ng politiko na yon. And another thing kasi is that we have this so-called patron-client relationship. Then ang mga politiko natin, meron silang mga ginawang mga mekanismo or meron silang mga ginagawa dati na dahil doon sa ginagawa nilang yon or dahil sa mga binibigyan nila sa tao, nagkakaroon ng sense of loyalty ang mga tao sa politiko. And dito natin makikita na ang mga Pilipino is nagiging loyal, literal na nagiging loyal sila sa mga nakaupo sa gobyerno dahil doon sa mga ibinibigay or ginagawa ng mga politiko sa kanila. And pag-uusapan natin yung mamaya, ang tawag po natin doon is the patron-client relationship. So, isa yan sa rich issues or realities natin sa Pilipinas. Pero dito tayo sa una. So, elitism and personality-oriented politics. So, sobrang importante talaga ng pera sa politika. And ako mismo sa experience ko, malaki talaga ang gagastusin sa election. In my case, or sa akin, hindi ako gumastos that time dahil maraming mga tumulong, maraming nag-donate, maraming sumagot ng t-shirt. Itong t-shirt, hindi ako nagpa-print nito, kapatid ko. And of course, merong isang company na nag-provide din ng t-shirt for me. Makatatawag ko ba silang political machinery? Yes, at some point, pero hindi katulad ng ilang mga politiko sa atin. Alright, so yung ibang politiko sa atin, ginagamit din nila yung mga state resources or even yung support ng Pangulo mismo para manalo. Best example natin is yung picture natin dito sa, let's say, Senator Bongo. Si Senator Bongo may chance or nanalo siya sa election kasi sobrang lakas talaga ng impluensya ni President Duterte and yung machinery ni President Duterte and ng PDP laban. Same goes with Senator Bato de la Rosa. Kung hindi sila naka-angkla or hindi sila kasama sa samahan nila President Duterte, medyo challenging yon on their part, 'di ba? And at the same time, again, babalikan natin na these people are very, yung kanilang political machinery is sobrang laki talaga. Okay? So, that's for elitism and personality-oriented politics. I was planning na magkaroon ng isang specific discussion or specific video for this part. But
Ayan. So, yan yung una nating issue. Second issue natin during elections is disenfranchisement. Meron po talaga mga Pilipino na nawawala yung pangalan nila during elections. So, pwede nating sabihin na ang COMELEC ang nagkamali. Meron din naman siguro ang glitch or error on their part. Pero may mga Pilipino kasi na hindi sila bumoboto for 2 consecutive elections. Then eventually, mawawala yung pangalan nila. Pero meron talagang mga pagkakataon or mga, uh, sabihin na natin corruption, pero meron talagang mga tao na nawawala or inaalis yung pangalan nila doon sa listahan ng mga botante. Third is corruption and campaign finance. So one of our problems here in the Philippines is yung weak implementation of election rules dito. So, papatanggalin ko lang yung picture ko. So, yan. So, yung one of our problems kasi is yung weak implementation ng mga election rules. Let's say, for example, ito na lang. Let's say, for example, sa mga posters or sa mga campaign materials. Alam nyo ba, sa tarpaulin, meron ng rule ang COMELEC. Ang size lang dapat is 2 by 3 meters. Yan yung dapat pinakamalaki. Ang 2 by 3 meters is basically 200 centimeter and 300 centimeter wide, length, width. Hindi siya ganun kalaki dapat. Pero makikita natin na may mga politiko na sobrang lalaki ng mga kanilang mga campaign materials. Meron mga halos billboard na yung laki. Meron pa nga parang streamers na sobrang mga kala mo merong tawag dito? Merong magiging concert, kumbaga. So, doon pa lang, sobrang weak na ng implementation. Meron pa nga pagkakataon na one of the rules of COMELEC, naalala ko lang, one of the rules of COMELEC, hindi ka pwede maglagay ng banner mo or any political campaign materials mo malapit sa or nakasabit sa any public transportation. Bawal sa tricycle, bawal sa jeep. And yet, may kita mo, every elections meron yan. Bawal sa school, bawal sa simbahan, and yet meron sila. Doon mo makikita na meron talagang merong batas, pero hindi na i-implement yung batas. Kasi nga, masyadong makapangyarihan tong mga politiko na to na even yung COMELEC mismo, yung implementing body natin during elections, hindi sila kumikilos or wala silang magawa. Or meron silang pwedeng gawin pero hindi nila yun ginagawa because of course, corruption. And at the same time, maniwala kayo sa hindi, in elections po, limited dapat ang budget or dapat hindi gumastos ng malaki ang mga politiko during elections. Kaya nga po, meron ding, during that election po, merong fina-file sa BIR kung magkano talaga yung ginastos mo, magkano yung mga, alam nyo na, yung ginastos, natanggap mong pera, para ma-check mismo ng gobyerno natin kung ikaw ba ay bumili ng boto or naging sangkot ka ba sa any corruption related, influence during elections. And yun na nga, meron talagang mga politiko na hindi sumusunod doon sa mga rules na yun. And yung idea of vote buying, marami yung klase. Maniwala kasi hindi na dito sa picture na to, si Binay, di ba, may candy? Meron pa nga mga politiko is namimigay sila ng saklay, namimigay sila ng grocery packs every December. Pansinin nyo na every elections, kunyari ang election natin is 2019. Nung 2018, December 2018, sobrang daming grocery packs ng mga politiko na ibinibigay sa mga tao. Yun yung ibang way nila. Okay? Yung ibang way nila para magbigay ng tulong kunwari sa mga Pilipino para maalala sila sa eleksyon, para pagdating ng eleksyon, iboboto sila. Meron ngang grupo merong gustong tumulong sa akin. Ang sinabi nila sa akin is, magpakilala ka. And yung magpakilala ka na yun is basically magbigay ka or tumulong ka sa mga tao. And ganun din sa experience ko nung umiikot ako sa San Pedro or umiikot ako during elections. Ang tanong agad sa akin ng mga tao or yung ilang mga kinampanyahan ko, di ko alam kung binoto nila ako, is ano ba naitulong mo sa amin? Kasi nga, merong mga politiko na ginagamit nila yung pera nila, which is na-mention natin kanina, yung mga mayaman, ginagamit nila yung pera nila para magkaroon sila ng influensya sa tao, and then yung tao, iboboto sila. And dito natin makikita yung another issue, isang malaking issue sa Philippine election natin, and sobra siyang evident sa ating election kasi, eto na ngayon, yung konsepto ng patron-client relationship.
Ang patron-client relationship po is one of the realities of Philippine elections or Philippine politics wherein there is a symbiotic relationship between the political leaders and their followers. Yung political leaders po natin is pwede nating tawaging patrons and their followers is the clients. And kapag titingnan natin ang election, itong mga patron na to, sila yung politiko and tayong mga voters is yung client. And ituloy natin to sa susunod na video.